finals, hindi pa tapos ang laban. Hindi pa natatalo ang BREN Esports sa series na to. Hindi pa tapos. Buhay pa rin ang BREN at buhay pa rin ang Pilipinas. Burmese Ghouls. Again, ang kalaban nila, champions of MPL Myanmar. Kuya Rob, ano ang kutob mo at ano ang nakikita mo sa draft para sa game number 6? Ang nakikita ko dito, Reptar, is that Carl TC needs to be very careful, especially with the Natalia, especially with the Feather Airstrike nitong Farsa na to, as this Brody will be targeted. And look at that! Tignan mo, puro execute ang Burmese Ghoul. And kailangan ni Carl TC mag-ingat talaga dito. Ay, sa totoo lang, Kuya Reptar, once na mabuild niya na rito yung kanyang VOD, Pillager's Axe, tingin ko kailangan niya na lang maging defensive dito and give Flap TC or even Revo the damage going into late game. Lusty, onto the orange buff, laban kay Maybe. Just to give them a bit of a hard time, may regeneration pa ata si Maybe, makukuha siya ng heal dun. Flap TC and Few with aggression dito sa bottom lane. DN kill, susubukan nila makatakas and they'll get away. Again, sinabi ko na kanina, this is a flip script. Burmese Ghouls want to end this early and fast. Kaya tatlo ang execute kinuha nila. But, yung risky doon is wala silang pang escape. Oo. All in yung team fight nila. What if mahuli sila ni Revo? Saka ano eh, this is a glass cannon type of draft na galing sa BREN Esports. This only makes sense kung bakit nagtodo ng mga execute dito ang Burmese Ghoul. Let alone, alam mo yung pagka na-focus fire ka ng execute, regardless, half HP ka ng kahit sinong hero dito for BREN Esports, tingin ko, kaya nilang mapatay eh. Oo. And ang silasig dito ang mahuhuli, he's gonna be a silence at the first. Ginamit yung Shurbo at Jeet Kondo para makatakas. Few coming in there, just to do a little bit of damage, just to send them back. And si Lusty ay makakatakas dito, so wala pang kill nakikita. Many of these two teams, Carl TZ, pinaparindi pa si D! First blood for Carl TZ! And that is gonna be the torn apart memory na ginamit dito ni Carl on the Brody para makukuha ng first blood sa laro na to. At ayun na nga, mga kaibigan, sumuntok na ng pinakauna dito ang BREN Esports as they get one kill here from Burmese Ghoul. Pero ha, yung aggression dito, hindi pa rin humihinto. Even onto the top lane, nagkakaroon lang ng mga pokes dito, Kuya Reptar. But BREN Esports, they have to be very careful here as there will be a team fight na magaganap. And that is gonna be Ruby Dini na ginamit na yung Black Dragon form para mazona dito ang BREN Esports. Flap TZ, hindi pa siya nakaka-level 4. Wala pa siya dito. Electo final blow. Ang turtle na napunta sa Burmese Ghouls. And hindi, ginamit yung Feathered Airstrike. Si Few makakatakas doon. Pero si Lusty na nahuli. Pero na flame shot siya. Dito ni D on that Farsa. 2-for-1 trade there and a turtle. Mapupunta doon sa Burmese Ghouls. That Farsa, that flame shot on point doon kay Few. Kung nag-level 4 lang sana kagad si Few, he could potentially have dodged that flame shot. Kung may brilliance lang siya, no? Pero still, Reptar, looks like Burmese Ghoul, they are on a roll. They are the one who's dictating the tempo ng laro natin on game number 6. BREN Esports, we know that their power spike is still there. The early game, they can potentially get a kill. Pwede silang gumo agad into a turn. But right now, this kid, this Natalia, are the ones giving or providing vision dito sa Burmese Ghoul. Pero so far, na lang natin, hindi pa nahinto dito si Carl TZ. Neither does Ace. Mm-hmm. But we're seeing the Burmese Ghouls, mukhang masyado silang nagra-rush. Ang bilis nila gumamit ng skills nila, ng abilities nila. Meaning, what I'm trying to say here is, parang ginagamit nila masyado maaga. Now, yung parang cutting-cutting na talaga sila, manalo ng World Championship, which could be really bad because now it's BREN Esports playing really carefully. Ang Burmese Ghouls naman, medyo reckless sila. Konti-konti lang, pero nakikita mo yung recklessness sa galaw nila. Oo. And ang pinakamaganda lang dito, at least, good news for the side of BREN Esports. Pero mamaya na yun, dahil yung dragon dito ni Ruby TV is just trying to zone out the members dito ng crew ng BREN Esports as Revo is about to fall. Isama mo na rin doon si Carl TZ. Two man down for the side of BREN Esports. Kuya Reptar, looks like this tower onto the top lane might actually fall. Yeah, it might go down and mapupunta ata yun sa Burmese Ghouls. Now that may wave in the bottom lane has to get managed by Burmese. But then again, this is the lineup that they have that can go really well into the early game. The shielding, ang nakataas pa dito para sa BREN Esports. So hindi nabasag yung turret nila. Si Ruby Didi ang masisipa. Si Few with the combination of the Chaos Assault. Gumana doon. So that's gonna be one kill for BREN Esports. Any kill, every kill, and every objectives matter dito sa match point game natin.
natin, Rob. Oo, and as Lusty here already took a kill doon kay Ruby Didi, now they're trying to secure here the first turtle. Pero si Maybe, is actually under depression. Wala pang nakaka-paycheck sa kanon, pero mukhang ibibigay na lang to ng Burmese Ghoul dahil may trade-off doon sa may bandang ibaba. That's gonna be Rebo, the flame shot. Well, not hit, pero maybe, maybe not this time mabubuhay si Rebo. At nahuli doon si Rebo, pero Bren Esports still keeping this close despite Burmese Ghouls having the lead. 600 lang dito ang lead ng Burmese Ghouls. Dapat lang mag-iga dito ng Bren. Si Kid ang mababurst lang dito. Si Maybe nasa likuran. Kid and Ace. Kid's really low. Maybe going in. Tingnan natin kung makaka-follow up dito ang Burmese Ghouls. Hindi, wala pa at ang Feathered Airstrike. Lusty and Few and si Flap ay makakataka. Si Kid ay bumalik sa base. Pero sa totoo lang, Kuya Reptar, okay lang naman eh. Kahit nagkakaroon dito ng lamang in terms of the kill dito ang Burmese Ghouls. As they have this, execute. Look at Flap Easy dodging two skills coming from the Burmese Ghoul. Sino ba ang ma-e-ghoul? And that's gonna be the Burmese Python. Dahil sa gitna, it's gonna be Few ang mawawala. Pero hindi, dahil by Brilliant Shadow. Brilliant play there by Bren Esports. Pero pumasok yung Owiki Shadow kill dito ni Ace. And here comes Burmese Ghouls now with a play. 2-for-1, 1-for-1 trade actually ang nangyari. Lusty and Cartesi, kailangan nila mag-ingat. And dito si Kid para sa cutoff. And there goes Kid with the stun. Lusty with the stun, I mean. Si Kid, really low. Ginamit pa ng sticker. Baka ma-ultimate ka pa. Sticker pa, Lods. Talaga? Kala mo, champion ka na. Hindi pa tapos ang Bren. Inuna niya pang mag-sticker doon. Di niya alam. He actually has the abysmal mark. That's one of the reasons ba't siya pinatay nung torn apart memory. But speaking of memory, hindi yata kakalimutan yata dito ni D na nandito si Lusty. Dahil siya ngayon natatamaan dito. Pero nag-back away na muna dito ang Jeet Kune Do. Pero papasok pa sila doon. So may loob ng matamo. Sipa. First combo boom! D. Bren Esports getting down, and now the momentum is going back to Bren Esports. Masyado agresibo, masyadong excited na manalo, pero ang Bren Esports hindi pa natatalo habang mababasag yung base nila. Flat easy dito, dito into the bottom lane. Oo, nasabi ko na dito. As Bren Esports naglalaban na dito into the top lane, trying to fight control for the turtle pit. Si Maybe at si Ace ay mapapabalik. Tignan natin kung makakontest pa dito ang Bren Esports. Ang Burmese Ghouls, Kuya Rob. Hindi yata nila kakayanin mag-contest dito as Ace. Or pwede siguro, pero mukhang hindi na nga yun. As Carl TZ is gonna back away, marireset ngayon dito ang turtle. Kailangan lang nilang hintayin matapos dito yung Black Dragon ni Ruby Didi at yun na nga yun. Pero sinusubukan naman ngayon dito ng Burmese Ghoul na kunin yung Lord, or rather, yung turtle doon sa may bandang likod. Pero si Carl TZ, they're going in ngayon dito as Bren Esports. Try to contest here the turtle. Nareset na naman yun, mga kaibigan, dahil sa may bandang likod. Mababatay si Kid! And there goes the damage coming out from Bren Esports. Nandito na kayong Feather Airstrike when you turtle napunta dito sa Burmese Ghouls. Wala na wala sa Burmese. Lumalaban pa dito ang Burmese, ang Bren Esports. Ruby Didi nakapitas ng isa, pero that's gonna be a 3-for-1 trade. Oh! Easy. The shadow kill is not enough. That's gonna be 4 kills. Killing spree. Bren Esports. Andito pa rin sila. Lumalaban pa rin sila. Hindi pa tapos. Narinig namin kayo, Pilipinas. Hindi kami makakapos as Bren Esports nakabasag ng torrent sa gitna. Pero huwag masyado tayong excited kasi hindi pa nga tapos ang laban. As Ace ang mababurst down, kailangan na niya bumalik as the rest of Burmese Ghouls try to go on the defensive naman. Pero alam mo dito, Kuya Reptar, pwede na rin tayo maging masaya kahit papano kasi yung power spike dito for the Burmese Ghoul, yung mga execute nila supposedly, eh dapat malaki na ang kanilang lead. Pero dahil dito sa aggression dito ng Bren Esports, nakakasabay ngayon ang mga tropa nating Pilipino. But look at this kid. Uy, trying to get a vision dito sa mga members ng Bren Esports. Si Rebo, hinahanapan nila ngayon dito ng butas kung kaya ba nilang mapatay. Pero tingin mo ba kaya nila yon? At susubukan nila, pero ang Bren Esports, knowing they're fighting for tournament life, behind, and they are trying to find the tempo here. And si D ang nahuli. That's gonna be a lot of burst damage na nawala dito sa Burmese Ghouls. Pero mahuli naman dito si Rebo. That is gonna be a 2-for-1 trade na lamang ang Burmese Ghouls. Pero ang power of order brilliance, buhay pa si Few. Ito na si Lusty. And here comes the rest of Burmese Ghouls. Pero masyadong overcommitment na yung ata yan para sa mga trade-off kills na yan. Tingnan mo, lumalaban pa nga. Buhay pa nga buhay si pa Few. Sila. Buhay pa si Few. Nahuli si Few. Si Lusty. Si Kid. Hindi napitas dun si Kid. That's gonna be a what? 2-for-none trade. Pero look at that. Control into the top
plane. Si Flap, mababasag niya ata yung torre dun sa taas. So masyado nag-overcommit dun ng Burmese Ghouls para makukuha lang ng kills. And BREN Esports still have map control. 3-1. Pero hindi lang yon, even the gold lead dito. Ngayon nandun sa BREN Esports. But Ace trying to take a tower in it. But Rebo is going for the minion wave clear. Pero mabubuhay kaya siya dito. Ang sagot ay Carl hindi. TZ. Dahil si Carl TZ naman ang babawi para kay Rebo. Torn apart memory. And ito naman ang TZ Brothers. Susubukan nila ikambakan dito para sa BREN Esports. Para sa Pilipinas. And that's gonna be Ace taking a lot of damage. And tignan mo nga, wala nang damage yung Natalia. The TZ Brother connection double kill for Carl TZ. It's not over yet. BREN Esports is still in this game, Kuya Rob. Mukhang makukuha na nila dito ngayon ang first lord ng laro na to, Reptar. Look at it. Kanina ka pa. Execute ng execute. Hindi naman kayo mga cute. Hindi ko na nga sasabihin yun. Baka sasabihin, trash-talker na naman ako. Pero hindi ang mahuli. That's gonna be the lord para sa BREN Esports. Ruby DD, hindi siya nakapitas doon sa likod. And BREN Esports are still in the lead. This all or nothing lineup ng Burmese Ghouls ay hindi pa gumagana. Hindi na gumagana. Maybe and kid ang naiwan na lang dito. The lord and the kills ay napunta sa BREN Esports. Oh no! The tables have turned talaga dito, Reptar. As kid here trying to cut the minion wave. Or baka sinusubukan niyang i-pick up dito si Cartesi. Pero hindi niya alam na nandito sa ilalim din dito si Pew. At ang nawala pa rito, masakit! Natalia! Maybe not this time. Mabuhay ka ngayon. Dahil yung Lord sa itaas, Kuya Reptar, buhay na buhay as 3 members down ngayon ang Burmese Ghoul. Double kill. Masyado excited kayo na mapita si Cartesi. Pero the few Lunox with the power of order brilliance. Ang ganda ng depensa niya para sa carry ng BREN Esports, para sa carry ng bansa. As that lord is marching into the top lane, BREN, naghahanap pa rin sila ng pitas, ng opening. Si Ace, mapapagamit yung shadow clone niya. And si Lassie, tumiretso sa likod! Pick off with Lassie! And the wombo combo! Nandito na si Rebo! Si Rebo Miranda! At ito na rin ang BREN Esports, naghahanap ng ibang mapitas pa. Lumalaban ang BREN, lumalaban ang Pinas. Beautiful combo and entry coming in from Rebo and Lasty. Oh, Burmese Ghoul is still alive for now, mga kaibigan. Pero yung torre dito sa gitna, mababasag na now. Pero si Kid is still looking for the right moment to strike dito sa kanyang Natalia. Pero dahil yung torre dito sa ibaba, hindi nahahayaan ng BREN Esports as they will be taking it right now. And Carl TZ with the damage. Nakaka-free hit pa siya. Si Kid hinihintay at hinanap si Carl TZ. Silence auto lasting. Mapipitas yung tankay natin. Pero si Rebo, si Flap, si Pew, si Carl, sapat na yan. Si Pew lumalaban pa. Si Flap TZ pumasok. Look at that, shadow kill onto Flap. Pero tignan mo, meron pa ang mga miyembro ng BREN Esports dito. 2-for-1 trade. Pero nakuha nila yung torre sa gitna. Look at the minion waves crashing in the top and the bottom lane. It looks like BREN Esports. Naramdaman na nga niya nila ang kaba ng Pilipinas. Sinasabi nila, hindi kami mahuhulog na hindi kami lalaban. BREN Esports has to reset this one, Kuya Reptar. Kailangan lang muna nilang hintayin. They are on the lead. Look at here. The outer turret sa may gitna. Hindi pa nga napipenetrate ito ng Burmese Ghoul. But they are going in. Ruby Didi trying to disrupt the members dito ng BREN Esports sa may bandang likod. Few barely alive. Nabuhay siya doon sa essence. And still, BREN Esports, sila pa rin ang nakakalamang dito. And now BREN Esports, kailangan nila respetuhin ang farsa ni D. Pero BREN Esports, they smell blood. Alam nila wala ng feather airstrike dito. Lalapin na ang BREN. Lasty, Carl TZ, and Flap going after Kid. Kid on that Natalia is getting really low. So subukan nila pitasin yan at hindi na makakatulong dito ang mga miyembro ng Burmese. Patay pero sumapa so, rin ka. At dito na si Kuya Rebo mo. At tagal ko na naglalaro ng ML. Talaga, magsisticker ka pa sa mukha ko? O yan, yun. 35 seconds na wala ka. Lamang tuloy ngayon ng BREN Esports sa miyembro. Nasipa naman dito sa mukha si Ace right in the face. And that's gonna be a mega kill for Ace. Mega kill for few actually. And si Ruby TV naman ang next target dito para sa BREN Esports. Yung dragon na lumilipad. The sustain by Rebo. The magic damage by BREN Esports. The damage by BREN. Kumakapit pa dito si Dido. Si Ruby Double D. Pero ito naman si Maybe the sustain is crazy. And Flap TZ with the feather airstrike coming in from D. Napabalik na siya. Pero si Carl TZ pumasok. The TZ Brothers. The fight of the TZ Brothers. Worth it ba to? No! They got one kill. The TZ Brothers. The connection. Sabi ni Carl, Flap, wag mo ako iwan dito. Lubaban pa nga si Flap. That tag
team, that duo ng TZE Brothers. They took down Ruby DD na sobrang sustained now. The Lord once again respond, Kuya Reptar. This might be the nail on the coffin dito ng either of the two teams. I may say that's gonna be going on the Burmese goal dahil sinusubukan na ngayon dito ng BREN Esports na kunin ito. Ang tanong, will Burmese school, will they contest this one? Dahil kung makikita mo ngayon sa mapa, hindi nila kaya. Medyo malayo pa, pero andito pa yung feather esar ng Burmese school. Dapat mag-ingat dito ang BREN Esports. Sinumakuan ng Lord, that is secured by Cartesi. Back na kagad para sa BREN Esports. Few na tamaan ng flame shot, and that is a Lord, and that is no losses. Makakapush dito ang BREN Esports. Lord, lumabas sa gitna. Ito ang kailangan nilang gawin dito, Kuya Reptar. They have to balance the minion wave. Kailangan sabay-sabay yan mag-approach sa mga base. Marami silang mag-share, pwede silang mag-initiate ng laban dito. Wala nang feather airstrike. Ginamit na dito ni D para mabawasan yung Lord. Si Baby ang masisipa dito. Medyo papas ang mga miyembro ng BREN Esports, pero ang Burmese Ghouls, medyo hindi sila makahanap ng opening. Ang Ruby DD, now with the Black Dragon form. And now, hinga. Capital lang. Ano nangyari? Ba't a winter transition tayo? Kayo, nabalikin yung laban. Ito na ka. BREN Esports. Susubukan na nila tapusin nata. Going for the lane control. Natalya doon sa bottom lane. Nag-clear ng minion wave si Few. Ito dito. Nandito pa naman si Ribo. So hindi masyado makaka-dive din dito ang Burmese Ghouls. K Few. Bye pa rin sila. D with the damage. Kuya Rob. At ayun na nga. Alam mo, Reptar, I may say, ang ganda pa rin naman na naging depensa doon ng Burmese Gold. Holding the Lord doon sa may bandang Riverside. Pero BREN ito, Esports. Papasok na ngayon dito ang mga members sa BREN Esports. Yung pagulong-gulong, pero ang tulong, mukhang pala. Nagamit na dito, pero ang laki ng bawas dito na Finn. Nagamit yung Wiggy Shadow Kill. BREN Esports, maramdam nila medyo talikit, pero nasipa doon si Isang pabalik. Ribo, lasty, susubukan nila makatakas dito. Feather Airstrike na gamit. Out of range ang member ng BREN Esports. And BREN, still alive. Buhay pa sila, buhay pa sila. Yung dalawang tore sa taas, yung isang tore doon sa ginawala na. Unti-unti. Disiplina lang, BREN. Disiplina lang. Chill lang. Chill lang talaga kaya sila to, BREN, dito, Kuya Reptar. Alam nila na there is always a potential threat of comeback from Burmese school. Pinoprovide yan ni Kid. He's actually waiting for the right moment, especially pag nagbaback na ngayon dito yung BREN Esports. Black TC might actually get picked off dito. Ang tanong, kaya ba nila? This is a 3v1 mashup. Easy. Benedetta is not dying at mukhang ang Burmese school pa ang mawawala. Egul talaga. Ito na ang BREN Esports. They smell blood. They see an opportunity. Ace ganapit yung shadow kill to do the damage, pero kulang na siya. That's gonna be a kill for FlapTZ. Siya nga yung dapat ma-fake off ng Burmese school, pero buhay pa siya dito. Hindi natakbuhan niya dito. And the Electo final blow. Nakatakas pa si Flap and si Ruby DD makakakain ng damage. Godlike for Carl Tizzy. As BREN Esports are still in this. Dalawa ang nawala. Isang tore na lang ang naiwan sa Burmese. This might be it. This could be a game number 7. Grand Finals. M2. World Championship. And si Few and si Ribo papasok dito. Ace nawala. Di feathered airstrike. Di nawala. Di matutumba. Ace nawala na rin. Kid, wipe out! Game 7! We have a Game 7! Game 7! The dream is still alive! Game 7, Pilipinas! Hindi pa rin tayo tapos. Napapaos na ako, Rob. Oh my goodness, BREN Esports! Buhay pa tayo! Alam ko, Reptar. Yung mga kaibigan natin dyan na nanonood, alam kong napapatalon yan, napapasigaw kada patay, kada huli dito ng BREN Esports. Alam ko yung emosyon natin. Uy, kailangan natin magsaya, pero at the same time, kailangan natin i-contain.